Good morning mga kalongi, continuation ng ating biyahe from Bicol to Tacloban mga kalongi. So ayan, umpisa naman kami, nakarating na kami dito or nakatawid na kami from Matnog to Alin. So welcome to Visayas na kami mga kalongi. Wait lang mga kalongi. Libaong, ano pala, lubak-lubak. Yan mga kalongi, lagutok na yung siyako, bagong ano pa naman to, PMS na siya. Shout out kay MC Suspension dyan sa may Santa Cruz, Naga City mga kalongi. Shout out sa iyo, thanks Pops. At nahabol natin yung pag-ayos ng suspension ni Maxi scooter ko. Yun, nagpi-play na siya dito sa mga lulubak na aking nadaanan. And shout out kay Rachel na sa inutan ko, sa unahan ko. Shout out kay Leader Rider Rachel. Habulin ko, sinisipon na naman ako habulin ito nung papunta pa kay Matnog, Pramerosin. Inahabol ko, sinipon ako. At yung isang Leader Rider pa natin dyan na shout out sa iyo, Lisan. So ayan, yan na mga kalongi. Tuloy na yung biyahe namin papuntang Tacloban City mga kalongi. Siyempre expected na talaga namin sa mga balita ito. Yan bang shout out sa iyo Pops. Ayun Pops din. So ayan, dito medyo maganda yung daan. Tatataw tayo mga kalongi. Shout out sa mga sponsors natin dyan na mga Lady Riders. Yan, tara tayo kasi medyo ano to, kala ko ano na, San Juanico, hindi pa pala. Ayan, maganda rin dulay ito mga kabisa ko, no? Walang kalubak-lubak mga kalongi. Ayan, ito may ginagawa dito mga kalongi. Yan na naman si Red Smash driver by Miss Rachel. Shout out sa'yo. Yan, bago lahat mga kalongi, shout out sa aking mga kaibigan dyan sa Lone Squad. Shout out sa inyong lahat kahit hindi nyo ako pinapalo at sinusubscribe. Bye bye. Ayan, maganda dito ang tanawin mga kalongi. Shout out din kay It's O to Water. Ayan, yan mga kabisa ko lang. Dito na kami sa Calbayog. Hanap muna kami ng makainan mga kalongi dahil gutom na yung trupa. So bali nahati kami mga kalongi. Iba yung ano, ang iba nauna na kami dito, nahuli pa. So hanap muna kami ng makainan. So yan si Pops kung saan dun gusto niya. At yun nga, nag-ikot kami sa Calbayog. So yun, may nakita kami kay Mang Inasal. Yon, dito kami at siguradong mabubusog kami dito mga kalungi. So dito na muna kami mga kalungi magtanghalian. Actually brunch pala to, breakfast at saka lunch na to mga kalungi. Dahil umalis kami sa Alin is around 7 o'clock at nandito na kami sa Calbayog ng 9 o'clock mga kalungi. So dito na muna. Dito sir. Mag-delivery ko. Tulo sir, tulo. Ay, saglit lang.
Ay, sana to. Paubos na si sticker ko. May naman eh. Subscribe ah. Thank you. Ha? Iba-iba tayong order? Ha? Iba-iba? Ito ang hanap. Mahanap na ako upuan. Bahala na kayo, sir. Isang order na lang tayo. Ano ka? Oh, may yes ka. Ano sa'yo, ha? Pizza. Hi, guys! Hi! Grabe na to. May times na pa, oh. Eh, serious. May times na pa. May times na pa. Baka sabihin na. Wow! Tambal sa kauhaw. My favorite. Favorite mo na rin. What? Gamit serving kang ano? Oo, diba? Ako tama ano? Wow! Ang inasergang Naga City. Imbis na pa. Pinalo ang may nasa Naga City. Paragdagan naman yan. Roy, sir, ta. Para na. May ko, sir. Pakilala ko, sir. Ay, ang tara pala. Pagdutol dito. Wow! From Pangasinan. Shoutout po! Pangasinan? So ayan mga kalungi, gear up na kami, mga busog na at nakapag-recharge na mga kalungi dito sa Mang Inasal, Calbayog. Shoutout sa mga service crew dyan sa Mang Inasal, Calbayog City mga kalungi. Ayan, tratama kami may mga kalungi. Ayan natin yan. Ayan. Ayan mga kalungi, on the way na nga kami to Tacloban. Nandito kami sa Michael Bayong pa mga kalungi. So, dahan-dahan lang hanggang makarating na safe kami makarating sa aming pupuntahan doon sa Tacloban City mga kalungi. Ayan, sa gilid kami ng dagat. Welcome to Santa Margarita. Lugar ng Santa Margarita. Ayan mga kalungi, dito kami sa may Katbalugan, naiwan kami. Uy, ayan na traffic it. Bawal daw dito magpalala. Bibili lang sana kami ng tubig mga kalungi dito sa may South Star sa Calbayo, Katbalugan. So pinalipat kami ni sir dito mga kalungi. Ha? Iya to kaubod. Oo. Ato na diretso ka to. Mainom muna kaming tubig. Oo. Ano na? Baha na. Bibili nga ini Manila. Ano motor mo? Sige, thank you. Ako na lang bibili sa inyo. Uhaw na ako. Hindi, sir. Kanina pa ako nauhaw. Sabi nila unahan ka. Kaya unahan, may nagihan nakita ng ano?
Ayun mga kalongi, nakainom na kami ng tubig ni Miss Rachel. So ayun, tuloy ang biyahe mga kalongi. Antayin mo kami, Tacloban City. So ayan mga kalongi, andawin na kami. Ang lalaki ng mga truck mga kalongi na kasabay namin dito ngayon Ayan, nasa likuran ko na yung mga kasama namin mga kalongi, dahil nahabol na din namin ni Miss Rachel sila. Inaantay pala nila kami nasana. So yun, sabay-sabay naman kami na grupo mga kalongi papuntang Tacloban. Ayun mga kalongi, ramdam na namin na malapit na kami sa San Juanico. Ayan, dito na nga. Welcome to San Juanico Bridge sa Tacloban City mga kalongi. Yan ang ganda ng ano talaga. So yun, lagi ko itong dinadaanan dati mga kalongi, pero nakabas ako minsan tulog, so di ko na silayan ng talagang yung na-appreciate yung ganda ng tulay mga kalongi. Pero ngayon na motor ko na mga kalongi, talagang kitang kita yung ganda ng tulay dito ng San Juanico Bridge mga kalongi. Sana kayo kung makapasyal din kayo dito, mag-rides kayo, appreciate ninyo dito kung paano ginawa. Siyempre gawang tao So yun, hindi ko masabi, basta excited na masaya na nakarating dito sa San Juanico Bridge sa Tacloban mga kalongi, sa 2 gulong lang na dala namin mga kalongi. So yun, madami kami, pero ako na muna, inunahan ko na muna mag-isa dito. Kinuhanan ko na muna ng video ang buong San Juanico Bridge mga kalongi, habang wala pa yung mga kasama namin, kasi nandun pa sa hulihan yun, kumakain pa dun kay Crispy Pata. Hindi na natin banggitin yung so yan ang ganda na dito sa likod ko, kinuhanan mga kalongi. Ayun, mayroon pang may simbahan sa mga kalongi sa baba. So bawal dito pumarada mga kalongi, bawal luminto dito para ma-picture. Pwede kang pumunta dito mga kalongi, pero maglakad ka. So yung motor iiwan dun sa pinakababa mga kalongi, tapos lakad na lang dito kung gusto kang pumunta dito. So yun naman, blessing this guys mga kalongi, dahil pinahinto ako dyan ng mga nagtatrabaho. Kaya nakahinto ako dyan kasi may naging traffic siya mga kalongi. Kaya yun, nakahinto ako dyan sa may gitna mismo. Yan, mga uyog-uyog mga kalungi. So yun, yun pa yung yung tulay pag may dumano. Yan ganyan na, nakakatakot kasi nagyuyug yung tulay mga kalungi. Excuse me. So yun, nakatakot So yun, ako na muna, diretso ko na muna yan dun sa dulo mga kalungi. Tapos mamaya babalik din ako, kasi doon pa sila sa pinakadulo, yung kung saan ko na galing. Kasi nga nagpe-picture pa doon na San Juanico Bridge. Ayan, ganda ng San Juanico Bridge mga kalungi. Mamayang gabi pasyalan namin to, kasi nga may ilaw dito mga kalungi. Sabi nung nakausap namin uniform personnel doon sa bungad ng tulay, ay mayroon daw ilaw, pero hanggang 10 o'clock lang daw in-off na yung ilaw. Kaya yun, ang ganda ganda. So yun, balikan namin mamayang gabi to mga kalungi. Yun, ganda ng San Juanico. Si Dante Baruna ay dito tumalon sa San Juanico Bridge mga kalungi. So hindi pa siguro bawal natin ngayon, bawal na Ayan, pinaganda na nila talaga, kasi ito na lang yung wonder of the Philippines natin, isa sa mga wonder sa Pilipinas mga kalungi. Ganda. So yan, may nakita akong checkpoint sa unahan mga kalungi. So yan. So kinausap ko na sila mga kalungi. Sabi ko, ikot lang ako sir, nagkukuha lang ako ng video. So yan, dyan kami pupunta mamayang gabi mga kalungi. So balik naman ako mga kalungi, at kuna naman natin ng konting video from dito mga kalungi. Ganda ng musika. So yan, isa sa napunta natin dito ay yung pinakamahabang tulay sa bansang Pilipinas mga kalungi.
Yan oh, ganda tingnan dito mga kalungi. Mas ma-appreciate nyo ito mga kalungi pag personal nyong puntahan na magmumotor kayo dito or magkotse kayo mga kalungi. Pag kotse kasi mga kalungi, dandahan lang talaga kayo. Yun oh, ang ganda diba? Haba ng tulay. So yun, buti dito na nung nag-storm bagyo dito sa Tacloban mga kalungi no. So matatag. So yun, kasama ko na yung iba kong kasamaan mga ano, si Pops Jules, tapos si Ma'am si Rizel. So yun, nagsisinyas ako mga kalungi kasi nga yumuyug-yug, nakakatakot. Nakakatakot yumuyug-yug, nandun yung mga baso, yung lalaki, tapos may kasanudan pa kami na truck, kaya nagyuyug-yug mga kalungi. Tara na, baka maabutan tayo, simba ko lang. So yun, pag post ko nito mga kalungi ay yan o, shoutout sa'yo Paps. Yan ang mga big bike na kasama namin mga kalungi. So yun, pag post ko, didiretso na sana ako ng Mindanao mga kalungi. So pero ito lang yung biyahe ko eh, Bicol to Tacloban lang eh, then Tacloban to Bicol. Mayroon pa pala, pupuntahan kami sa Agas-Agas Bridge mga kalungi. Ano itong pinupuntahan namin? Puro mga bridge ha. Yan, sa highest bridge in the Philippines. Yan yung Agas-Agas Bridge mga kalungi. So yan, dito na kami sa Tacloban. May nakasulat na welcome to Tacloban City. Brother. Picture daw ako. Sir. Picture daw ako, sir. Sir. Shout out kay Sir Angel, nagpipicture. Ayun sir, kita. Yan mga kalungi, tapos na yung picture namin. Punta na kami sa may downtown ng Tacloban. Pag makapagpahinga na kami dun sa hotel mga kalungi. Welcome to Tacloban. Yan mga kalungi, punta na kami sa downtown. Ayan, may nangunguna na sa amin dun mga kalungi, si Pops Butchoy. Shout out sa iyo Pops Butchoy, salamat sa accommodation natin dyan. Ayan, dito na kami, malapit na kami dun sa may wala kami, iniwan. balik. Ayan, lumagpas lang kami mga kalungi. Ayan, dito na kami, papasok na kami doon sa kung saan yung accommodation namin dito sa Tacloban City. Ayan, antayin ko lang yung iba pang makasama, naiwan ko na naman sila mga kalungi. Ayan o, wala pa. Nako, nasana sila. Ayun, tara, nandyan na. Let's go. So ayan, papasok na kami dito sa Eskinita mga kalungi, kung saan kami mag-staycation. Wow, staycation. Parang ganun lang ba? Staycation. Pero yun, ito na nga kami. Saan na ba sila? Nasa unahan lang. Santayin ko lang. Nakasunod naman yung iba. Dapat ba lapit
ayun na nga mga kalongi, bumalik na kami doon sa San Juanico Bridge dahil nga nakapagpahinga naman kami mga kalongi. So mga kalongi, enjoy nyo na lang yung tanawin dito sa San Juanico Bridge ngayong gabi mga kalongi. So ayun mga kalongi, tapos na yung pamamasyal namin sa gabi sa San Juanico Bridge. Balik naman kami doon sa aming tourist inn kung saan kami nag-stay. So kanina hindi ko na ipakita, ngayon ipapakita ko sa inyo. Dito kami nag-stay mga kalongi sa Daniel's Tourist Inn mga kalongi. So ayan dito. Pahinga naman kami mga kalongi kasi bukas naman ay bibiyahin na makapapuntang Liti sa Agas-Agas Bridge mga kalongi. So maraming salamat sa panonood mga kalongi. May third part pa nito. Sana suportahan nyo ang YouTube channel ko. Maraming salamat mga kalongi.